Hi everyone! Tayo po ay gagawa ngayon ng ating tuna baked sushi. Last time ang ginawa ko ay tteokbokki. So kung hindi nyo pa napapanood, pwede nyo i-check sa aking channel. And I will put the link below mamaya po. So ang ating mga ingredients na gagamitin for tuna baked sushi ay ang main ingredients natin ay of course tuna. So gagamit ako ng century tuna, flakes in oil, na-drain ko na rin po. And then yung ating crab stick. So medyo nahimay-himay ko na rin siya. Magagamit ako ng scrambled egg, carrots, white onion. Yung white onion, so tayo nyo po muna ha, hiwain ng maliliit. And then itong ating pipino. So tapos ito pa po, mayonnaise. So, ang gagamitin ko ay mayonnaise, Best Foods mayonnaise kasi according to my research, ito ay mas masarap daw and hindi siya masyadong strong. And then, konting sesame oil, although malaki na ilagay ko, hindi ko pa na-transfer. So, any sesame oil pwede naman. Tapos, seaweed. So, ito yung seaweeds na gagamitin. Instead na yung nagupit-gupit na, ito yung aking gagamitin. Seasoned na rin po ito, roasted. Tapos, gugupitin ko na lang mamaya at imimix natin sa kanin. Tapos, ang cheese. So, optional naman po ito. Ang aking gagamitin ay ito, magnolia cheese, na pina-creamy daw. Pero kung meron kayong quick melt na cheese, much better po yun. And then, yung ating rice. So, any rice ay pwede. So, bahala na po kayo. Basta hindi lang siya masyadong matigas at malagkit. And then, yung ating rectangular tub. Ito yung aking gagamitin. So, 500 ml. At mamaya ay ilalagay natin siya sa microwave oven or sa pan. Pwede rin po. Okay. So, wala nang paligoy-ligoy. Let's start. So, lalagyan ko siya ng sesame oil. Wait lang. Hindi ko pa pala nabubuksan. Wait lang po ha. Okay. So, maglalagay tayo ng sesame oil. Kaunti lang. And depende sa preference niyo. Para hindi lang siya masyadong magdikit-dikit at dagdag flavor na rin. And then, konting salt po. So, pinch of salt lang. Ayan. So, yung ating mayonnaise. Halo natin yung ating ayan. So, haluin. So, ayan. And then, next natin yung ating main ingredients. So, dapat na-drain maigi yung water. Okay. Okay. And then, lagay na natin siya dito. Careful guys sa lata ha. Ating onion. Lagyan natin din ang ating pipino. Sama-samahin. Yung egg at saka carrots, nasautay ko na rin po yan. So, ang gagawin is itatoppings natin mamaya for layer natin sa top. So, ito na. Nahalo-halo na natin. So, halo-halo lang guys. Yan. Konting salt. Lagyan natin ng konting salt. Guys, yung ating ilalagay doon sa ating i-fill natin doon sa ating lalagay sa tub. And then ito po yung ating rice. So ready na rin for ilagay doon sa ating tub. So yan yung ating ingredients na ito. Lalagay natin guys yung ating inupit-upit na sa Koreano, it's kim ang tawag nila dito. Ito yung ating mga sahog. Lalagyan mo ulit siya ng rice. Saka mo ilalagay yung carrots para may design. Yan. Tapos, egg. So,
may gilid. So, pwede mo bahala ka na. Bahala na kayo lagay-lagay. Okay. Then, lagyan ulit natin para masarap. Lagyan natin ng cheese. Punuin para masarap. The more, the masarap. Tapos, sesame seed para magaling. Okay, we're done. Ang sasabihin ko. Okay, sa microwave. Okay, we're done. Ito na po ang ating tuna baked sushi.